Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinaka-init na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman Aksyon Tayhopon. Aksyon Radio. Manami kung ang pagbukas mo sa balita, pagbasa mo sa report, mangin positibo ang dalagan sa news. Nga, ti ang positive nga news or ang positive nga tinaga, damo ginakulbaan sini kapin pagid sa COVID-19. Aksyon Radio. Kung una magambal ka positive, do ka nabi pamatian, galing kung sa COVID-19 nga pandemic, daw ka negatibo, bla. Kaya kung positive ka, problema, gid mo. Aksyon Radio. Ang ginatumod ko diri, ining gipagwag karon sang Okta Research, nga gin-report last Saturday, at least, ari nagapakita, nga sa bilog nga pungsod Pilipinas, nagnubo ang cases or ang death rate. Nagnubo. Nagjutay ang mga nagkalamatay sa pungsod Pilipinas according sa Okta Research. Aksyon Radio. Anong implikasyon sini? Nagapakita nga suno sa Okta Research ang ginahimo sang gobyerno. Number one, ang pagpatigayon sang lapdagon nga vaccination program, ang effort sa mga health workers or healthcare workers, yagin pa namin ang ila pagid nga pagtrabaho, ang national and local government sa ginhimo nila nga scaling up o kung pagpayo sa hospital capacity and equipment ang may ara sang dako nga kontribusyon. Aksyon Radio. Kaya malanggali na sa ibang nga mga pungsod do dito sa football nga mga games kag championship, grabe na to daw gabalas daw subay ang tawo. Diri sa Pilipinas until now, sige pakitagyapon iya busal Aksyon Radio. ang face mask kag face shield padayon nga ginasuksok. Now, ang nagapakita diri sa record sang Okta Research, 0.78% ang ginubo sang mga cases nga mga nagkaramatay. Ang good news da, kapin pagid sa senior citizen, 60 years old pa ibabaw, nagnigad sa January to March, can you imagine, ang nagkakalamatay, 5.87%, pero subong, from January or from June to July, nangin 4.29% na lang, right after nga nagkapangbakuna kita. May plano subong ang gobyerno, nga ang mga pamilya, kag ang mga puluyan nga may ara na kompleto na bakunahan, butangan naman sang daw signage o butangan naman sa ginpa-imprintada nga paibalo nga ini nga balay kompleto na nga nagkapabakuna. Okay malang na kung strategy na at least to convince the people nga pabakuna, pero dapat ini nga inisyatibo padasigon pagid kayo subong diri sa aton sa Pilipinas nagahabil-habil na problema gid gyapon kapin pagid ari kita nagapabilin sa tuman gihapon nga gutom nga aton gina-eksperyensya. Tiyan mo ni, ang tao subong nagasalirging nga daan ang ginatawag nga tig-kiliwi. Ang gobyerno tayo, hindi pa di magpadasigag magrami-rami sini. Aksyon Reports, second portion. Kaupod si Aksyon Fred Salanga. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials.
Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2, ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida! Sama-sama tayo sa Bida Vaccination! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers,
at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contract tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating Sa Radio Philippine Standard Time, alas 6:50. Aksyon! Radio! Kung madumduman ninyo, diri sa Bacolod nagligad, damo ang issues nga naguluwa di. Kapin pagid sa mga nagaparehistro dira sa talatapan sang Commission on Elections or COMELEC. Aksyon! May mga aligasyon nga nagwa nga nagligad nga masiniman na kundi may mga mall registration na ginpatigayo ng COMELEC. Actually, ang balita nga may ara sa lakyan nga taga out of town nga may karga mga residente. Ang aligasyon na may report nga muna nga kuno may nagkadto na sa mall, diba si may gimakalto ya? Pero may mga aligasyon nga ini sila nga nagsakay sa isa ka salakyan out of town, nagparehistro kuno sa Bacolod. Grabe ya mo nga maisuhanay now are. Nga ginadalakay tani. Now, amo na ning chimpo kung may baluan tag kung matuod ang mga aligasyon nga may mga nagkakalad to nga gusto magparehistro. Aryo, on July 19, may ERB hearing, 10,199 diri. Ang pending applicants nga mo ni subject for the approval na sa ila application. Ti aber, kung may ara ka mo may ebidensya na nainay ka mo, kaysa July 19, bali next Monday na ang ERB hearing, kag posible magalawig ini sa 5 days bago sa kanamuon sang mga aprubahan nga application. Aksyon! Radio! Trita gini may baluan mo, no? Ang kamaturan sini, hindi ayan nga kung sa parts ng City Hall, inakulbaan man sila, nga daw na mo nag-interes subong, nga nagparehistro, kag daw mabutar sa palabuton nga eleksyon. Aksyon! Hindi ayan na mo nagpaminsaron sa ibang dira nga nagapungko kang naguyat sa rinda subong sa atong gobyerno sila, oy, tama nagparehistro ng tabo, nga daw gusto nila magbutuhaw. O, ti mayo managaring ko na kuya, nami gid niya nga damo ang naga-interes magparehistro para tanan matagan oportunidad nga makabuto. Aksyon Reports, second portion. Santon Plus Herba nga abon. Diri na kita. Ini siya nga abon may antioxidant. Ini lang may ko nga panit. Ini lang tubo-tubo sa itom-itom sa aton panit. Kakason ina sang Santon Plus Herba nga abon. So gamit na bilog na pamilya ang aton rekomendasyon. Paggamit ang bata tub
na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon sa udtogid posible hindi ka mo magkalipat gali kay ang Game 3 sa NBA Finals alas 8 sang agang coverage ta temprano pa niyo. Monitor kamo karon kay dalon namon ni Aksyon Boy Duran ang third or ang Game 3 sang NBA Finals no sa tunga sang Milwaukee Bucks kag sang iya sang Suns no damo ang atat pustanay kuno puwerte subong mo o tibantayan ta na karon na monitor ka mo diri tak na alas 8. Aksyon Report Second Person magabalik buwas sa ngalan sang inyo regular anchorman Aksyon Fred Salanga. Aksyon ay Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar.